sige, yan na lang. Huwag naman tsubutin. Pamudin. Oh, ispray ako eh. Ispray ako lang kung maliit. Good evening po sa lahat. Good evening po. Magandang gabi po sa Team Sakalam. Shoutout po sa Team Sakalam. Pangunguna po naming founder, si Tata Labs. Maraming salamat po sa inyo. Good evening po sa inyo. Good evening. Hello, Ma'am Shirley. Good evening. Salamat, Ma'am Shirley. Salamat. Ayos na. Thank you, Ma'am Shirley. Ha? Salamat. Ano workshop ko sa Victoria? Pero na. Ha? Workshop. Ano? Basta dagat meron na yun. Hindi mga sa Victoria na ano. Oo. Nagalaman na dahil pagkain. Wala ko eh. Wala ko ng tulingan. Thank you, Ma'am Shirley, sa pag-stay mo dyan. Okay, Ma'am Shirley, okay. Tamsakan ko. Tamsakan ko na, Ma'am Shirley. Tamsakan ko na. February 10, 5:30 p.m. Okay lang, Ma'am Shirley. Okay lang. Salamat din sa pag-stay mo dyan, Ma'am Shirley. Busy sila eh. Kasi meron ata, busy sila sa GC. Meron, ewan ko kung sino na may birthday doon. Nag-greet na lang ako doon eh.
Nag-heart na lang ako doon. Thank you very much po sa 2 million dyan na naka-view. Thank you very much po. Hello? Hello, shout out. Shoutout po dyan sa 2 viewers. Maraming salamat po. Sino kami birthday sa, ano, sa GC? Wala lang pa rin. Umuha ako ng papel. Hindi ko nga alam, Ma'am Shirley, kung sino. Hindi ko lang alam kung sino may birthday. Parang si Mama Bing eh. Hindi ko lang alam kung si Mama Bing o si Lanchi. May birthday. Thank you very much po sa 2 million viewers dyan. Maraming salamat po. Ang alam ko si Mama Beng ang may birthday. Kasi pinatatam sa kanya, pinaha-heart niya yung mga nasa GC. Na-heart ko na lahat. Manang out, thank you very much sa paharang mo dyan, Aguray at Lepasat. Wen Manang, Wen, salamat Manang, thank you. Oh, buah. Kasi amat siya. Ah. Kinuha mo rin ano. Okay, Ma'am Shirley, sige, okay lang, sige. Sige, Manang, salamat Manang. Sa Gorel, Lepasat. Ihan. Ilagay din. Sino yan? Ha? Niya? Sinyo din yan? Oo, nagla-live ako. Nagbablog na konti. Vlogger na kayo. Vlogger. Ano gagawin mo nyo? Tumbas Buhay Vlog. Ha? Tumbas Buhay Vlog. Tumbas. Tumbas? Tumbas Buhay Vlog. Tagal naman narang niya bigat. Patatlo. May kalito. Thank you, Manang. Sa paharang mo dyan. Salamat. Ang ino!
Mega shoutout, Poging the Boy. Salamat sa pag tamsak mo dyan, Brad. Thank you, Brad. Thank you. Pogi ni host. Butik ka pa eh. Hello, Breda. Magandang gabi, Breda. Hello. Thumbs love daw, tatay. Salamat, Breda. Ano ka ang pambalita, the boy? Wala pa, hindi pa nakakasahod. Napakadala ka dapat. Magandang gabi, tatay. Salamat, magandang gabi rin sa iyo, Breda. Maraming salamat. Thank you sa iyong effort sa pagpunta mo. Salamat. Hindi pa nakakasweldo, the boy. Kailangan muna mag-ipon na mga konti na lang ang kulang. Kung sakali may magpalipad, baka makumpleto na. Ano na ba ngayon? 8 na ngayon, 9 na bukas. Kasi ang cut-off ng 11. Hello, Mamang Gingpe. Hello, Tamsak. Maraming salamat, Mamang Gingpe. Thank you. Ay, pakipunta naman po guys yung binabanglig ni Breda Versosa. Premiere po niya yan. Pakitamsa ka naman guys. Salamat. Mamang Gingpe, thank you very much. Good evening. Good morning pala sa Canada ngayon. Thank you sa tamsak mo dyan, Manang Gingpe Guys, pakitamsa ka naman binabang link ni Breda Versosa. Premiere po niya ito sa... Ay, mamaya, 10:45. 10:45, notify me. Mamaya, papuntahan natin, Breda. Breda, pakitamsa ka mo na rin yan. Binabang link ni Ma'am Anggingpe. Yan, Daboy, tamsa ka mo yung binabang link ni Anggingpe. Anggingpe Vlogs. Napakamaraming bisita niya pagka nagla-live siya. 8:30 in the morning. Pakitamsa ka nyo naman guys. Please, tamsa ka naman guys. Okay. Guys, pakitamsa ka naman guys yung binabang link ni Ma'am Anggingpe. Ay, birthday celebration. Ay, may harang pa. Thank you very much, Ma'am Anggingpe Salamat. Ay, panoodin ko to. Thank you very much guys. Salamat guys.
Thank you, Daboy. Thank you. Saka Daboy, si Mama Gingpe, puntahan mo rin. Nag-aayuda yan. Pati WH, nag-aayuda yan. Nagpe-play yan si Mama Gingpe. Nasa Canada yan, si Mama Gingpe. Si Ma'am Aurelia Kruger, nasa Ilocos. Ayun, din doon ang gamit niyo. Ha? Dalawa. Oo, konektado rito. Dapat talaga dalawa. Pwede pa nga tatlo para pang pay. Ayun, kusok niya. Hindi, piniplay ko yung video niya. Nasa Canada yan. After birthday lang daw. Jopax Vlog, thank you very much for coming. Maraming salamat, Jopax. Good evening din sa'yo, Jopax. Thank you, Daboy. Salamat, Daboy, ha. Hi, Junior. Rodolfo Amos si Junior. Thank you, thank you. Hello. Hello, salamat. Guys, magdikitan kayo dyan, guys. Oh, my friend, The Hunter. Salamat sa patamsak mo dyan, The Hunter. Salamat. Thank you very much, The Hunter, ha. Absat, salamat. Sige, Manang, baba ko na lang si Kabsat Pinoy Hawaii. Ibaba ko na lang. Thank you, The Hunter. Salamat.
wala. Alimis talaki. Wala pa lang 500 yan eh. Thank you. Junior ha, thank you. Salamat. Ito ganda ng avocado. Rosales Family Vlog. Magandang gabi sa iyo, Rosales Family Vlog. Salamat sa pagpunta mo. Ha. Thank you very much po sa 5 million lahat. Maraming salamat po. Rosales Family Vlog, mega chat out. Pakitama ka naman guys, yung binaba kong link yung kay Pinoy Hawaii Farmers. The Boy Vlog, maraming salamat. My brother Versosa, thank you very much. Ay, binaba mo yung main link mo, Rosales Family Vlog. Main link pala yung binaba mo. Kasi ano ko na ito, idikit ko na itong isa kong channel. Huwag niyo naman kalimutan tamsakan si host. Tay, pasisi na, bago pa lang ako, di pa ako marunong titito dito. Kapatid ako ni... Oo, alam ko. Alam ko naman. Oo. Thank you, Junior ha. Salamat. Okay lang yan, Junior. No problem yan. Salamat sa support, salamat.
Pinoy Henyo with pamangkin. Ay, hindi pala naka-off comment ka. Kasama ka doon sa video, dapat hindi naka-off comment. Siguro inano mo to para sa bata. Thank you dyan, JR. Salamat, JR Junior. Rosales Family Vlog, bakit naka-off comment ka? Kasama ka naman sa video. Dapat pagka ganun, hindi mo para sa mga bata lang. Cleo. Panoodin ko na kahit ilang minuto. Thank you very much po na nag-stay po dyan. Maraming salamat po. Thank you very much po sa 2 million dyan. Maraming salamat. Pakitamsakan naman guys sa video bang link ni Jopax. Tamsakan po natin guys. Dikit na ako sa iyo, Rosales Family Vlog. Dikit na ako sa iyo. Jopax Vlog Official. Puntahan ko yung binaba mo link. Dikit na pala tayo. $235 subscribers pa lang. Ano ka ng visa? Sa pangingisda. Hello, Mama Inanak. Thank you very much. Maraming salamat. Good evening din. Good evening. Dan Jopax Vlog Official. Mama Inanak, thank you. Pag-stay mo dyan, tambay mo dyan. Salamat, salamat. Good evening sa iyo. Ingat-ingat ha. Ingat-ingat yan ni Dan Jopax Vlog. Pasukli. Ding, ang bataw. Ding ang graba! Ganyan na lang. Wala eh. Wala ako dito eh. Kaskasin mo. Bigyan ng shoutout, Mama Inanak, by Brother Bersosa. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat.
Pakitamsa ka naman guys, yung binaba kong link, yung kay, kay Pinoy Hawaii Farmers. Hello, Charis. Good evening, Charis. Good evening. Tambay mo na. Wala din iba tambay. Okay, sige. Salamat, Mamay Nanak. Salamat. May magalit sa tao, Charis. Super busy po. Preparing for my voice for work and school. Okay, sige lang, Mamay Nanak. Okay lang, salamat. Salamat sa patamsak mo dyan, Charis. Salamat. Mamay Nanak, hello po. Rodolfo Amocio Jr. Okay, Charis, thank you. Tayo may magpapaturo ko kay Mama para makasabay po sa... Okay, sige, okay. Hello, Joby din. Joby, salamat. Thank you sa like and share at sa thumbs up mo dyan. Joby, salamat, Joby din. Thank you na chat out, si Charis. Guys, pakitamsak naman guys, yung binaba kong link yung kay Charis 17, upcoming. Salamat po guys, salamat. Thank you very much po sa 5 million, maraming salamat.
Guys, pakitama sa ka naman guys yung binuha ko link ni Jovital Vlogs. Thank you guys. Maraming salamat sa inyo ha guys. Salamat. Saka po yung kay Series 17, pakita mo sa kamang guys. Primero mamamaya pa nga pala ito no. Breda, mamaya 10:45. Oo, mga 10:45. Papuntahan natin mamaya. Bagay marami naman pupunta rin eh. Thank you very much po sa 4 million dyan. Maraming salamat po. Hello, Ibs. Bega-bega na shout out is Ibs. Salamat sa paharang mo dyan, Ibs. Salamat. Matamsak naman po kay Joe Vidal at saka yung binubawan kay Sherry 17. Guys, pakitamsak naman guys. Thank you very much po sa 3 million dyan. Maraming salamat po. Dito naman sa loob, dala mo kami ng Kuya Bon. Mama Beng, thank you very much. Mama Beng, hello. Hello, Pusang Gala. Thank you very much. Salamat sa pagpunta nyo. Thank you, Pusang Gala. Salamat sa paharang mo dyan, Mama Beng. Salamat. Guys, patambasak naman yung upcoming ni Charis at saka ni Jovidal Vlogs. Upcoming nila yan. Pakitamsa ka naman guys. Thank you very much po. 6 million in the house. Maraming salamat po. Mega na shout out Cici Maribel by Brenda Versosa. Ibs Jovidal Dan. Thank you Ibs. Salamat. Hello Pusang Gala. Mega na shout out by Aurelia Kruger. Si Pusang Gala ay si Maribel Benitez po yan. Manang si Maribel Benitez nasa Saudi siya. Nasa Saudi. Mga friend po natin yan na napakababait. At saka very supportive po siya. Yan po yung Pusang Gala na yan. Ano lang yan. Bali sundalo niya. Yan po si Maribel Benitez na napakabait. Bet Beron, magiging shout out Bet Beron. Salamat sa patamsak mo dyan, Bet Beron. Thank you very much sa pagpunta mo ha. Salamat. Thank you very much for coming, Bet Beron. Babakal link mo para matamsakan nila, Bet Beron.
Main mo ba yan, Bet Beron? Main mo? Pray for Chris Aquino. May pala siya nag-umpisa. Main mo yan, Bet Beron. Yan, meron pala siya binaba. Hindi. 9,000. Wow. Part 2, we are hungry in the jungle. Do, hindi bunga. Si Kuya. Dikit na pala kami nito ni Bet Beron. Leodel, mega shoutout, Leodel. God's Music, mega shoutout. Mega shoutout, good evening sa inyo. Maraming salamat. Bet Beronyo. Pakitamsa ka naman guys yung binabang link ni Bet Beronyo. Saka ni Leo Del TV. Si Bet Beronyo po yan. Friend po natin yan. Taga ano siya? Loya di Jude. Taga Iloilo. Si Bet Beronyo. Thank you very much po sa 7 million viewers. Maraming salamat po. Bet, natamsakan ko na ito, Bet. Mamaya na, thank you very much. SSCTV, hello my friend from Korea. Hello my friend. SSCTV, good evening, good evening. Guys, pakitamsa naman si Bet Beron. Di ko malam kung Iloilo siya, pero ano siya, may punto yung ano niya, parting Bisayan. Si Bet Beron. Pinanood ko yung nagpunta sila sa gubat, nagutom ata. Ewan ko kung anong kinain nila. DJ lang po, busy pa ako kasi. Okay lang si Riz, okay lang. Rodel TV, hello. Mega shoutout by Aurelia Kruger. Guys, pakitam sa kanya guys yung binabang link ni Bet Beron. My friend SSCTV. If you want to know God, know it right. Friend po natin yan from Korea, si Bali, ano po siya? Bali parang pastor or what we call in the Philippines, yung parang sa atin, Iglesia ni Cristo, pero iba yung lick nila, pero even though nagsasalita sila ng Korean, naiintindihan natin, in such a way na magaling po siya mag-piano si SCTV. Na-miss ang gubat host, kaya gumala sa gubat. Oo nga Pero nakakatakot naman doon sa inyo, Bet Beron, tawag dito, lalago ng damo. Hindi kaya may ahas doon. Baka maraming ahas doon, baka makagat pa kayo. Sabagay, may kasama naman kayong lalaki na may dalang itak, kaya okay lang. Sungshan Charts, SSCTV. Sungshan Charts.
Takot ang ahas sa amin, no? Ano takot ang ahas sa inyo? Sasabi mo ba yun? Ikaw talaga, bet, oh. Sabagay, patawa-tawa ako pa nga lang nagkukuha ng video eh. Full Pack Mambet by Ibs Vlog. Ibs Love Vlog. Thank you very much pa sa 7 million. Thank you, Ibs, ha. Thank you. Balikan mo naman sila, Bet. Malaki naman yung bahay ni Bet eh. Almost 9K na siya. Mas malaki ang ahas dito sa ibang bansa host. Ay, oo naman. KNG. Magiging shout out, KNG. Maraming salamat sa pagpunta mo ulit, ha. Thank you very much, KNG. Salamat na marami. Salamat. Mas malaki ang ahas dito sa ibang bansa host. Oo naman. Kasi ang ahas dito sa Pilipinas, lalo na doon sa mga madadamong lugar, mabilis lumaki. Mabilis lumaki yung ano. Magandang gabi sa iyo, KNG. Magandang gabi. Bet 107 Tamsak na by Aurelia Kruger. Pwede na ako magpunta. Wala. Bet Peron, dito mo na lang balikan si, ano, si Manang, si Aurelio Kruger dito sa binabakong Pinoy Hawaii Farmers. Doon ka na lang magbalik, Bet. Yung Pinoy Hawaii Farmers, yan yung kapatid niya. Yan yung ginagamit na link para magbalik ka lang sa kanya. Kasi pag nagdidikit si Manang Aurelio Kruger, yan ang binababa ko, yung ano, Pinoy Hawaii Farmers. Thank you, Bet, ha. Thank you, Bet. Salamat. Nagbaba rin po ng link si KNG TV. Pakipunta naman, guys. Aurelio. Ayan, Bet, yun yung bahay ni ano. Yan yung bahay ni Aurelia Kruger, yung Pinoy Hawaii Farmers. Makikita mo yung bahay niyan. Makikita mo. Kapatid niya yan, kapatid niya. Pakipuntahan mo na lang, Bet, yung Pinoy Hawaii Farmers. Dan support, Ma'am Bet by KNG TV. Thank you, KNG. Salamat, salamat. Kaalis KNG para marami ka rin friend dito. KNG, tamsakan, dikitan mo yung Pinoy Hawaii Farmers. KNG. Yung Pinoy Hawaii Farmers, taga rito yan, Ilocano yan. Pero nasa Hawaii siya, nasa Hawaii. Dan support, Ma'am Bet by KNG TV. Thank you very much po sa 8 million in the house. Maraming salamat. Bet Beron, puntahan mo na lang yung, ano, yung Pinoy Hawaii Farmers. Yun ang ginagamit na link ni Aurelia Kruger para balikan. Okay, KNG TV, sige. Yung Pinoy Hawaii Farmers na binaba ko, pakipuntahan nyo naman, guys, Pinoy Hawaii Farmers. Salamat, guys. Salamat. Bet Beron, puntahan mo na lang yung Pinoy Hawaii Farmers, ha. Yung Pinoy Hawaii Farmers, yun yung ano, mismong link na binababa ko pagka nandiyan si Aurelia Kruger. Thank you very much, Bet. Salamat.
Thank you very much po sa 8 million in the house. Ka-NG Dan Tamsak dating kapamilya ka dahil. Thank you, Bet Beron. Bet Beron, puntahan mo si Pinoy Hawaii Farmers. Yun yung mismong link na binaba ko para doon kay Aurelia Kruger. Yun yung link na yun. Magkapatid silang dalawa. Yung Pinoy Hawaii Farmers. Puntahan mo na lang, Bet Beron. Thank you, Bet. Salamat sa pagpunta mo. Oo. Nasa Hawaii siya, no? Okay, Bet. Oo, malaki bahaya talaga. Yan yung kapatid ni Aurelia Kruger. Nasa yan? Nasa Hawaii. Sana yun na rin ang ticket niya, host. Hindi kasi yun lang ang ginagamit niya. Pababalikan kita kay Pinoy Hawaii Farmers. Oo, Bet. Pababalikan kita kay Pinoy Hawaii Farmers. Babalik yan. Basta may dumikit sa kanya na makikita niyo yung bahay, babalik at babalikan ka yan. Babalik yan, Bet. Promise, babalik yan. Mga legit na, legit na kasama natin, mga kaibigan natin yan. Taga-ikot ni Sam Reflection. Hello po, hello. Taga-ikot ni Sam Reflection. Salamat sa pagpunta mo. Magandang shoutout sa iyo. At magandang gabi rin sa iyo. Magandang gabi. Guys, pakipunta naman yung binabang link ni taga-ikot ni Sam Reflection. Yan yung mismong main niya. Po niya yan. At thank you very much po sa 8 million and house. Maraming salamat po. Hindi naman pong kalimutan tamsakan si host. Maraming salamat. Si Sam Reflection. Yan, Bet Beron, puntahan mo rin si Sam Reflection. New friend mo rin yan. Magiging new friend mo rin. Ayaw ko kung dikit na kayo. Kasi pagka nagla-live ako, pumupunta rin niya sa akin palagi. Si Sam Reflection. Thank you, Sam Reflection. Thank you, Samahan niyo ako ubusin ang strawberry. Ang dami nun. Buti na ubus mo yon. Madam, preview for you. Maraming salamat sa thumbs up mo dyan. Salamat, Madam. Thank you, Madam. Salamat. Salamat, Madam. Si Madam Preview for you, nasa Canada yan. Nasa Canada rin yan. Si Madam Preview for you. At saka si Mama yung anak nasa Quebec, Canada. Ewan ko lang kung saan lugar si Madam Preview for you sa Canada. Hindi ko lang alam kung saan siya. Maribel Benitez, magandang shout out. Guys, pakipunta naman si taga-ikot ni Sam Reflection. Si Sam Reflection po yan. Very supportive po yan si Sam Reflection. Po yan. Thank you very much, ma'am. Premio for you for coming. Maraming salamat. Pakipuntahan naman guys si Sam Reflection. Bet Beron, nandiyan ka pa? Bet Beron. Ay, si Madam Premio for you, naka-stampa yan dyan. Sa'yo na rin dikit mo, host. Babalikan ka niyan. Ako, hindi. Nagana si Bet Beron. Thank you very much po sa 6 million and house. Maraming salamat. Kainidan tamsak sa kumpil.
Hello, Brenda, ka NGTV. Thank you, Madam Premi Korea, pag-stay. Salamat po. Pakitamsa ka naman guys, yung binaba kong link yung kay Tata Labs. Upcoming po niyan. Upcoming ni Tata Labs. Pakitamsak naman guys. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Dan Pulpak, pamimitas ng abukado ni Pinoy. Oh, thank you, KNG. Babalikan ka niya, KNG, basta makita yung mag-iiwan ka lang ng bakas at yung comment section, tapos from tumbas na lang para tsaka babalikan ka niyan. Sure yan, KNG. Pakitamsak naman guys, yung binaba ko link, yung kay Pinoy Highway Farmers at kay Angging Pe Vlog. Tsaka yung kay Tata Labs guys, pakipunta naman guys. Upcoming ngayon, ni Tata Labs. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Dan pulwat sa pamimitas ng abukado ni Pinoy Hawaii Farmers. So, alam mo yung pinupulot niya mga abukado, tanim niya yon, nasa Hawaii yun sa Hawaii. Kung ano yung mga tinanim niya, marami siyang tanim doon sa Hawaii na mga sari-saring prutas. Tapos ang dami po doon baboy damo. Madam Premier for you, thank you sa pag-stay ha. Salamat sa pag-stay mo, Madam. Thank you very much po sa 5 million. Salamat po na marami.
Gas price in Canada, car wash time. Kay NG, ang dami doon, avocado at baboy damo. Libre yung baboy mo doon sa Hawaii. Oo nga, libre yun. Hanggang ngayon, dami pa rin mga ice sa Canada, ang dami pa rin. No? Nagpagasolina si naman Madam Premi for yun, nagpagasolina. Live. Doon sa gasolinahan, malapit doon sa car wash entrance. Papakarwas ata sila. Papakarwas si Madam Premi for you. Ayun, napasok na sila sa entrance ng car wash. Doon naman ang car wash naman doon, miski na nakasakay ka na nasa loob ka, pwede na makarwas yung sasakyan mo. Pasok sila. Okay, go. Ay, nag-i-stop pa. Naka-red pa lang. Was ready, drive in now. Pagka naka-green na. Please wait. Gaya pa rin yelo sa Canada. Oh. Thank you very much po sa 4 million dyan. Maraming salamat po sa pag-stay po ninyo. Thank you very much, guys. Thank you very much po sa stay dyan ng 4 million. Maraming nag-i-stay po dyan 4 million. Maraming salamat po. Ay, busy si Madam Premi Pori pala. Patthumbs up guys. Sa bababa po niyo. Guys, patamsak naman guys, sabi na ba akong link? Sino yun? Sino yun? Si Bangkok Live TV. Mega shoutout, Bangkok Live TV. Hello, Premi for you. Mega shoutout. Guys, pakitamsak ka naman guys, sabi na ba akong link yung kay Madam Premi for you. Nasa Canada rin po yan, nasa Canada. Si Madam Premi for you. Hello, Premi for you. Mega shout out. Ay, busy pala siya, busy. Bangkok Live TV, mega shout out. Bangkok Live TV is a Korean siya, Korean. In South Korea. Aurelia Kruger, mega shout out by Madam Premi for you. Madam, thank you sa pag-stay. Sinisira yung mga tanim na gulay ng mga baboy. Oo, kinakain yun.
Pati nga yung mga nalalaglag na prutas, pag minsan panoodin mo pag kami bagong upload siya, may alaga siyang, may fish pan siya doon, meron siyang mga manok, marami siyang manok doon, lalo na yung mga manok. Tanim na gulay, marami. Madam Premier for you, ano ko yun, second account ko yung Tumbas Life Defender. Tumbas Life Defender, ito yung pang-alalay ko para ano, para makapagbaba ng link. Okay lang yun, Madam Premier for you. Salamat din po, Aurelio Kruger by KNG TV. KNG TV, pakitamsakan mo yung binaba kong link, yung kay Madam Premier for you. Babalikan ka niyan. Sure yan, baka i-play pa yung mga videos mo. Yung KNG nag-lose connection po tayo, okay lang yan. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Guys, pakipuntahan yung binaba kong link kay Madam Premium for you. Salamat po. Nasa iyo na, patatlo. Munggo. Tambay lang po. Multitasking ako dito. Oh, okay, sige. Okay, salamat. Thank you, mamaya na lang ka. Salamat sa pag-stay mo dyan. Salamat. I'm very, very proud of you talaga. Bait-bait mo talaga. Ay, nagluto si Mama Big na munggo. Munggo. Ang tawag sa Tagalog, balatong. Kasi Ilocano, balatong din. Thank you, mamaya na I mean, sa iyo na yung tatlo tambay. Okay lang, salamat ha, salamat. Parang all. Salamat, Yenny, salamat. Thank you, Yenny ha, salamat. Thank you very much po sa nakastay po yung 5 viewers dyan. Maraming salamat. Salamat yan. Salamat mamaya na lang. Salamat.
Sa'yo ba yan? Yung iba kay, kay Anthony. Thanks, from you for you. I appreciate you. Thank you, Mama Inanak. Salamat. Salamat na marami. Thank you very much po sa 5 million in dollars. Maraming salamat po. Salamat sa parang mo dyan, Mama Inanak. Salamat. Bread the Vlogs. 2 tamsak sa 2 Premier Beldan. Mamaya meron siyang premiere eh. Nilimutan ko na lang, ibaba pala yun. Breda versus sa vlog. Ay, nandito pala si Breda. Breda, thank you, nakastay ka pala dyan. $10:45 pala yan, mag-alas 11. Okay lang. Interment of my 12-year-old nephew. Ano pala yan? Thank you very much po sa 8 million in the house. Maraming salamat. Tamsak dikit bakastan. Premi for you from Mama Inanak. Thank you. Thank you, Mama Inanak. Pagdikit mo kayo na kay Madam Premi for you. Nasa ano yan? Nasa Canada rin siya. Mama Inanak, nasa Canada rin siya. Si Madam Premi for you. Nasa Canada rin yan. Thank you guys sa 8 viewers. Maraming salamat po. Opo tayo.
Narinig ko na po video na $126.9 ang gas. Ay, pero totoo na. Exit po tayo, 5 lang naiiwan sa'yo. Salamat, Mama Inanak. Salamat ha. Salamat ng marami. Maraming. Mahal kita, Mama Inanak. Adventure OTW. Thank you, Madam Premio for you. Salamat. Mag-send po ko Gcash sa premyo sa mga winners kagabi. Okay. Talagang very busy ka today. Saka lagi ka naman busy. Sipin mo, pinagsasama ang YT, ang Facebook at saka sa work mo. Salamat po, Madam Premio for you from Mama and Anak Adventure. Opo tayo at may appointment din ako today. Work na naman tonight. Tonight, ano oras na ba dyan? Oo nga pala, umaga na din dyan. Umaga na pala, umaga na. Thank you very much po sa 10 million in the house. Maraming salamat po. Exit na po tayo. Silip-silipin ko lang po pag ang mga tambay. Thank you. Salamat, Mama Inanak. $8:35 AM. Oh my God. Bali 12 hours? Ba, hindi. 13 hours? Oo, 13 hours. Bali yung Quebec, malapit na yun sa malapit na sa Europe, di ba? Bye, mahal mama. Mahal kita, Mama Inanak. Kasi may work yan, may work pa siya manang aw. Nag-work yan sa hospital. Kaya medyo busy. Tinambay nga niya yung 5 cellphone niya eh. Nakatambay yung 5 cellphone niya sa akin. Thank you very much po sa 8 million and dollars. Maraming salamat po, guys. Salamat po, Madam Aurelia Kruger by Mama Inanak. Si Mama Inanak din po yan, Manang Aw. Multitasking lang po. Talaga, napakaraming work yan eh. Napakaraming work yan, Manang Aw. Mahal kita, Mama Inanak Adventure. Ito ba ang name mo? Ang name niya, Madam Premio for you, yung Mama Inanak Adventure. Ay, ibaba ko, ibababa ko ha. Sige, bababa mo na lang. Ako na lang bababa yun eh. Ako na lang bababa. Sige, very much po sa 10 million. Hello, si Riz. Salamat sa pag-stay. Sige, ako na lang bababa. Oo, ka na lang. Hindi nga yung pipigilan mo sa sakit sa tite. Sige, tubukan mo. Yan. Maramdaman mo. Wala sa latest upload eh. Wala kang latest upload. Ang sakit sa tite. 1 month ago. Ito na lang. 2 weeks. Wala ka pa new upload, Yenny? Thank you very much po sa 9 million. Maraming salamat po. Thank you very much po sa 9 million in the house. Maraming salamat po.
Yan po, Madam Premier for you, yung binabawang link na yun, yun yung ano. Putang ina ka. Ang sakit siguro sa gitna ng tito yung pipigil. Ay! Short lang? Hindi, okay lang yun, okay lang yan. Basta yung kay Mama na lang. Yung hindi ko nakita yung short eh. Ang tininan ko yung 2 weeks ago na lang yung binaba ko. Yan, Madam Premier for you, yan yung ano, ma'am, main niya, yung main channel niya. Thank you very much po sa 8 million. Maraming salamat. Paano kung pipindin mo na hindi naman katang mo, eksakto naman yun. Oh. Kaya nga daw, kung nakasusunod, oh. Hindi ka October 17. Ito pala. 19 ka ng mali. Kailangan maging 70. Kaya 16. December 16. Ang bilang mo 17. 17, 18, 19, 20. Ka. 19. 19. November 9. Oh. Oh, nasa. Ang sabi niya, Mag-post po ako ng video sa birthday greetings entry sa FB page. May music po, pakinggan ko. Okay, sige, okay. Binaba ko na, Yenny, yung short video mo na, ang balak mo, February. bagong upload. December 2020, January 20, ibig sabihin, John play now sa snow day. February. Now American winter with relaxing music. Napakanig din ni Ang balak mo? napakanig din yung sweet music na pinaplay lagi ni Mama yung anak. Guys, punta na mag-CR. Ito na may CR ko eh. Ang balak mo? February. February, Man. Oh. Ba't kayo hindi matingin yun? Hindi nga yung hindi ka magsasabi doon. Hindi naman pwede mag-desisyon yun. Oo nga, ibig sabihin na sa kanya. Hindi naman siya pwede mag-desisyon. Oh, siya. Hindi nga, wala pa sa akin. Hindi ko na ako hindi mo sabihin. Wala na din. Ang apat na Hindi din. naman, wala nang power sa Jerry, parang babasyo niya. Hindi na, hindi ko sabihin. Siya lang nag-isip. Oo, nag-escape ka. Ang hindi naman dyan, sila. Ano sabi nila? Sabi nila. Ano ito? So, yun pala ito niya. Sino sabi? Zero. The double prayer. Sabihin, dapat February 1.
Manang thank you sa pag-stay mo dyan ha. Manang salamat. Hindi, ito sabihin. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Nag-shout shout out, Juliana Nawas. Salamat sa pagpunta mo, Juliana Nawas. Juliana Nawas, thank you. Alam ko na yun. Juliana Nawas. Thank you very much, Jenny, sa pag-stay dyan ha. Salamat, mamay nanak. Salamat. Juliana Nawas, baba ka ng bahay mo para madikitan ka nila. Juliana Nawas. Piniplay pa niya ni Madam Premium for you. Mag-usap kayo ng taong bago. Naka-play pa rin niya kay Madam Premium for you. Oh, okay. Gas na kayo dyan. Mas lang. Dalawa. Kaya hindi still play sa kumpil. Mahaba nga yun yung kumpil na yun. Ano 17 minutes ata yun o 27? Thank you very much, Madam Premier for you sa pag-play mo kay Kanji. Tapos sana rin kinukubra ko. Naglagay ka pa, nag-iyo ka pa nga din ng isang ano eh. Ayun nga, kinahanap ko. Yun, nilagay ko doon. Thank you very much po sa 6 million and that. Pero wala pa akong kinuna ko, limot ko lang. Alay, sa dami kiniisip mo. Thank you very much po sa 29 million at 6 million. Maraming salamat. Tapos kakatwiran mo, ihabol pa ako na. Eh di makikita mo. Diyan mo.
Nasa iyo. Parang mali. Hindi mo palang problema. Siyempre. Nawang, picture mo makunaw. Yung nakawa mo, Hindi ko lang marunong bumata. Madami na. Marami mo na. Papasok mo sila. Guys, patamsak naman kay, kay Lynn Tamayosa. Lynn ho yan, Lynn. Nalagay ko lang Lynn. Lynn Tamayosa po yan. Upcoming po niya yan bukas. Kay Lynn Tamayosa. Sabi tayo sa akin, tatanggi kita. Gets mo. Tatanggi kita. Ay, hindi nga. Ay, hindi sabihin. Ay, kinalamin sa akin. Ay, kaya, hindi ko mananalo sa akin. Huwag mo sabihin ko lagi mo nang nauunawaan mo, sana naman sasabihin mo Sala ka o mali? Sala ka tama. David LTV, may shoutout sa'yo. Ang haba naman ng ng harang, 5 minutes. Ha? Tamsak naman guys, sabi na ba akong link yung kay Dimple Lab, upcoming po niyan. Tamsak naman guys, please guys. sasabihin, hindi na kahamon na hindi na paano ka. Sasandaan din. Kung hindi ka ng tao, nabagsak, hindi ko nabagsak ang isang tao na hindi. Ang akin lang, pang-aasaran iyo sa pang-aasaran. Oo, asal lang sa akin. Itong sandali sa akin. Hindi pwede silang mag-desisyon at sila ganoon. Thank you very much po. 6 million in the house. Maraming salamat po.
alam, pagka tinanong, pwede mo yung sumalo. Ibig sabihin, sinasabi ka lang sa totoo. Alam. Guys, pakitams sa naman guys, ibinaba ko link yung kay Gina Banjes. Upcoming po niya sa February 12. Thank you very much po sa 6 million. Maraming salamat po. Guys, pagkapunta naman guys yung mga binaba kong link, yung kay Gino Banjes, yung kay Dimple Love, pakipunta naman guys. Mga nagla-live po yan sila. Thank you guys, maraming salamat. Thank you, Madam Premier Korea. Salamat sa pagtamsak mo kay Gino Banjes. Hindi, ibig sabihin, pero tayo, ginabukas ng ganun tayo, ginabukas ng tayo. Ibig sabihin, sa isang araw, ganun mo. Hindi yung ibig sabihin, hindi mo. Hello, Cherise. Thank you sa pag-stay mo dyan. Kahit busy ka, Cherise. Salamat. Salamat, Cherise. Salamat. Thank you very much po sa 5 million dyan. Maraming salamat po. Hindi. Ang pakunaw ko ay hindi ko sinasabi ko tayo ginagawa. Hindi ko sabihin. Kaya tayo karong-araw. Ibig sabihin, alam mo dalaman. Hindi naman sinasabi. Tulong din ako makasig. Ano pa, wala namang ginagawa. Ibig sabihin, sila. Thank you very much sa 7 million in the house. Maraming salamat. Tamsak mo dyan. Kaya papayag lang. Dahil nahihiya sa iyo. Thank you, Madam Premier for you. Thank you, thank you. Nahihiya sila sa iyo. Yung sa sarili mo na. Pagka ikaw inak mo ng problema sa sino ipapahal mo? Guys, pakakitulong naman si Helping Hand. Ano siya? Road to 400. Si Helping Hand. Road to 400. Patulong po, sabi niya. Thank you sa tamsak mo dyan. Ano nangyari sa iyo? Dahil pinagpaalam sa mga, sige, gano'n, kaya. Road to 400, 373. Si Kuya Road TV. Yun. Hindi ko sabihin, hindi nakita mo kaya. Hindi mo kailangan. Sa isang araw, sa isang araw, hindi mo na
$391 views. Malaki yung views, ah. Thank you very much po sa 4 million. Maraming salamat. Hero TV, dinig ko na ito yung second account ko sa'yo. Madam Premi Polio, thank you sa pag-stay. Maraming salamat sa'yo. Kuya Ro TV, dinig ko na itong isa sa'yo. Pang 374. Isang araw, galing ka. Walang masabi sa iyo. Sa makalawa ko. Kaya bududahan ka. Problema ka, araw-araw wala akong maralaman sa akin. Basta ang katwiran ko diyan, pagka ako natanong, katwiran ka, hindi nagpaalam sa akin. At ang sasabihin niya sa dyan. Okay, practical. Bakit mo lang nangyari yan? Hindi nagpaalam sa akin. Wala ko. Sabi sa akin, ay araw-araw siya. Hindi ka po yun. Pero kung halimbawa may nangyari na sabi mo, hindi ko magpaalam. Sabi ko talaga ako. So, ang yun, sa akin, ay pagkasabi. Pag ginagpaalam pa ako mamaya, sasabihin ko pagkalit hindi nakatalikod na labas. Kaya ang problema, paalam kayo, mga tuliran, paalam sa akin. Pagka yung napakapagati ng pinagpaalam, paalam sila. Laki yun, na ikaw, Guys, patamsak naman guys. Kuya Ron TV. Thank you. Mamay na na. Salamat. Patamsak naman guys sa upcoming ni Mads Katagiri. Upcoming yan ni Mads Katagiri sa February 11. Bukas po yan. Sa isang araw pa pala. February 11. Ikaw. Bah, may dilim. Huwag na yung dalawa. Sige. Mga binababa ko po yan, mga ano po yan, mga member ko. Sina Mads Katagiri, sina... Thank you, mamay na lang. Salamat. Mga member ko po sila, mga member ko. Sila Gino Banyes, yan. Dimple Lab, mga member ko po yan. Linta Mayosa, Mamay Nanak, mga member ko po sila. Dan Sisi Mads. Thank you very much po sa 4 million dollars.
Okay, sige, Madam Premier Perio, thank you very much sa pag-stay mo sa akin. Salamat na marami. Ingat-ingat. 5 days ago. Thank you, Madam Premier Perio. Get well soon do sa hobby mo. Thank you very much, Madam. Salamat na marami. Thank you, Madam. Salamat. Oo nga eh. Pagka minsan kasi yung ano, ah, may nag-appear doon sa message. Kung alin yung di ba, minsan merong paharang na pipili ka kung gusto mo o ano mo. I-click mo lang yan tapos mag-appear na siya kasi na-on ko na yung ads ko sa ano eh, sa Google Chrome. In-on ko na kaya pag minsan basta tapos na-play pa, pag na-play pa siya, mahaba lalo yung ads. Salamat naman at nagkagano'n at medyo binibigyan pa rin ng pag-asa ni Lola para siguro at chances para makumpleto na yung para makakumpleto na siguro doon sa salary. Ewan ko kung kasi ang cut-off natin 11 eh. Pag nakumpleto na yon, baka naman sakali. Pero mahaba pa eh. Siguro kulang na lang doon mga marami pa rin, mga $20 pa rin siguro yun. $24. Malaki pa rin. I-cut off na ng 11. Kaya dapat i-continuous ko hanggang 11. Before 11 hanggang 10. 9 bukas tapos 10. I-continuous ko yung live. O siguro mga 2 hours. 2 hours up to 3 hours. Daily. At para magkaroon ng konting dollars madagdagan man lang siya. Kasi magkakatot na uli na 11 eh. Madam Premier for you, thank you sa pag-stay mo. Mga busy ang nasa GC. Kanina nandito si Madam Shirley official vlog pero nagpunta si siguro nagano rin siya, nagpahinga muna. Kasi pag minsan marami din siya ginagawa eh. Madam Shirley official vlog. Nasa Japan. Kasi marami din nangyari sa kanya eh. Sakit ng mga anak niya, yung mga apo niya. Pati siya, nagkaroon ng sakit din sa Japan. Kaya medyo siya. Bagay, nasanay na rin siya kaya pero bilib ako doon, malakas ang resistensya ni Madam Shirley. Bilib ako sa kanya. Napakalakas ang resistensya niya talaga. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat.
Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much po sa standby niyong 3 million. Maraming salamat po.
Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Wala na akong bababa. Ng mga Walang nangyari. Ay, duda pa eh. Ako tatay na lang. Di ba ba tayo natin lang? Okay. Putang ina kasi masusunod yan. Buds. Tapos ka na. Uri ka. guys, salamat guys sa marami guys sa 3 million dyan. Mag-iin ako guys at salamat sa marami. Mamay nanak, thank you very much sa pag-stay mo dyan ha. Salamat sa marami, mamay nanak. Mag-iin ako at it's late na eh. It's late na kasi 10:18. Thank you very much guys. Salamat na marami. Mamay nanak, thank you ha. Jenny, thank you. Helping hand, thank you. Helping hand. Salamat, mamay nanak. Salamat na marami. Thank you very much, mamay nanak. Salamat ha. Salamat. Salamat guys. Bye-bye. Jenny, thank you very much ha, Jenny, sa stay mo. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.